tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong tals programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Makasuran na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo da sayang kabuwasan. Bakteryon Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mojares. Ay ba mo si kapaborito Errol Horado. Nandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Lunes, pizza 13 at bulan na Oktobre 2025. 74 days more to go before Christmas. Yada saray ulo na balitad lokal. Bosan at Radyo Pangasinan. Baklain uloy analunggaring at pigaran anti-illegal drug operation Jadluyag na Pangasinan. Balitad kabosan at Radyo Pangasinan.
Laki at talapos, imbatik at patambalan, driver akagamrumot, nasugat. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Yada ulo na balita da nasyonal. Barko na bifar, binumbalamot na danom, nasaray China. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Pulong unapila ada pangibulos ada kinan na Duterte. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. 214.4 million ya kantidad na cocaine na anengneng yang manatletaw jad West Philippine Sea. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Ayuda para mamairap Iran abalo o naandiyan nasawa itutulak jada kamera. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Fault line na jada NCR. Makapangitor na magnitude 7.1 yayag-yag palapag na P-box. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6 na kabusan. Tanatan wajaray detalye at balita da Lucas. Luka. Oras na alas 9:15 na labi na nanggawa sa o agawas o aksidente jada Provincial Road na barangay Maswell, Valley, Nomingan, Pangasinan. Dapat sa biktiman siya Onofre Bisares sa Laprusa, si Katuya Talapos na gray Toyota Wigo. Yung walay plaka to na EVA 7640. Mamanihoan and Michael Nabilga Kibin. Diyan investigasyon na pulis sa Umingan. Ang kabatan niya sa may abitlan na luluganan. So umbabatik mambarap jad is direksyon na aksidente dito na talapos sa biktima ng bubultang jad abitlan na karsada. Ang kagamor na sugat tagasgas. So biktima jad ng durang party na naman. Tan si Katoy Tampol ya imbatik jad Domingan Community Hospital. Nasaray ng responden na kabiyangan na nabitlan na Rural Health Unit. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Analunggaring aray kabiyangan otoridad at ginawa na anti-illegal drug bypass operation na yaing kasad oras na alas 1:30 ng araw jada barangay Tayambani, siyudad na San Carlos. Kinabata sonariston suspect at ngaranton na Venix Terry de Guzman, si Katoy Siningkata, Yatampol na Saraya, San Carlos City Police, Yad Koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Region 1. Asamsama da suspect, so duwaran na pirason head-held transparent plastic sa siya, ya walay kargaton na Cebu, mambulat na 7.06 gramo, manbili na 48,000 piso. Asamsama da suspect, so sa kaya pirason genuine 100 piso bill, ya mark money. Apatiran pirason genuine na 100 piso bill, ya nakabalkot ada tip sa kaya unit ya cellphone, Black Oppo. Ya Reno E52 sa kaya lighter, sa kaya timbangan, sa kaya pirason na rolled foil, sa kaya patsa. Tan sa unit ya color black red motorcycle ya Suzuki Rider. Sa ebidensya tan sa may suspect, sinawit ya da police station na San Carlos City. Kaso ninsunggahin na Republic Act 9165 o illegal dangerous drug of 2002. Suisigap at korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabosan, Jed Radyo, Pangasinan. Jad bali na mga tarang Pangasinan, siningkat ya tampol sulakin na managlako na druga, jada barangay CBN at abitlan baloy.
Kinabas sa nariston suspect nga ranto na Michael Rosario Fernandez. Nikurit ya street level individual. Asamsamad 5 na suspect sa duwaran perason head shield na transparent plastic sa siya. Ya walay balaton na 0.5 ya gramo. Mambili na 3,400 piso. Sa kaya genuine 500 piso bela. Ya inusarya bypass operation. Sa kaya usaya na anti-drug bypass operation. So yung kasa na mga tarang pulis, yung koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1. Sa may suspect na sa ebidensya, sinawit yung police station for proper disposition. Kaso na yung sunggay na Republic Act 9165 sigap ada korte laban ada bitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. High value target na plagad 5 na otoridad at ginawa na anti-illegal drug bypass operation yung kasad oras na alas 11:05 na labi. Yada bypass road na barangay Poblacion Bali na Lingayen, Pangasinan. Ginabat so asingkat yung suspect at ngaranton na Norman Diso Navarro. Si Katoya dinagkam na Sara impanrulop yung pwersa na Provincial Drug Enforcement Unit na Pangasinan Police Provincial Office, Police Intelligence Team na Pangasinan, Regional Unit Intelligence 1, Regional Police Drug Enforcement Unit, Police Regional Office 1, Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit, Lingayen Police Station. Yada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1. Asamsam na saray taklay no uloy so duwaran pirason head shield na transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu. Tana limaran na not tied transparent plastic sa siya. Yan ang kargaan na Cebu mambulat na 160 gramo tan mambili na 1,088,000 piso. Sa kaya genuine ya 500 piso bill. Yan usar ya bayba sa money. 15 na pirason 1,000 piso bill. Ya machine kapid yan usar at bilang budol money. Sa kaya unit ya black Tecno Spark smartphone. Sa kaya black sling bag, ya enkargaan na Cebu. Sa kaya transparent plastic sa siya, yenusar ya enkargaan na Cebu. Sa may inventory so ginawa at site, ya naimaturan na sa barangay official. Antes ya nawita sa suspect sa ebidensya, ya the police station for proper disposition. Kaso nin sunggay na 9165, siyon siga pagkorte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jet Radyo, Pangasinan. Duwaran katao na plug at 5 na sare otoridad at ginawan anti-illegal drug bypass operation. Ya ginawa na sare taklain uloy at oras na alas 12:39 na palbangon. Yada Sangguniang Village sa Barangay Karanglaan, Siyudad na Dugupan. Saray suspect sa so kinabat ngarandan Jason Ferrer Bailon, tan Cristina Villanueva Calianta alias Tina. Pareho na wala listaan na street level individual. Saray yan ariston na suspect. So inaresto ya tampol o dinigkam ya tampol. Nasaray Dagupan City Police yung koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1. Asamsamad 5 nasaray suspect. So sa kaya hit shield na transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu. Walay balaton na 50 gramo. Tan mambili na 34,000 piso. Ya saya at karga ada plastic sa siya. Sa kaya improvise sa glass tube toter. Sa kaya pirason genuine na 500 piso bill. Dan labin sa kaya piraso na impasirok siya 500 piso bill. Sa redwara na suspect. So inawit niya da Region 1 Medical Center
Annex building Abruan na Binlok at siyudad na Dugupan pinapasilong at medical examination antes siya si karasyon na wait yung police station for proper disposition. Nasa ninsungay na Republic Act 9165 so insagap at korte laban at duwaran suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan na rin katibukalan niya balitad lokal. Antes tayo nung dapag saray balitad nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dugupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sinadya umanong banggain at binomba pa ng tubig ng barko ng China ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources to BIFAR vessel sa Pag-asa Island kahapon ng umaga. Sa social media post ni Philippine Coast Guard spokesperson to the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, sinabi nitong bago naganap ang insidente ay 3 barko ng BIFAR na kinabibilangan ng BRP Dato Pagbuaya ang ligtas na nakaangkla sa territorial waters ng Pag-asa Island upang magkaloob ng proteksyon sa mga mangingisdang Pinoy doon bilang bahagi ng kadiwa sa bagong bayaning mangingisda o ABBM. Maya-mayaan niya ay naharap ang mga ito sa dangerous at provocative maneuvers mula sa mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Dakong alas 8:15 ng umaga nang lumapit pa ang Chinese Maritime Forces at inactive ang water cannon sa malino na banta sa mga barko ng BIFAR. Dakong alas 9:15 ng umaga nang lumala ang sitwasyon matapos tuluyan ng direktang bombahin ng tubig ng Chinese Coast Guard vessel na may bow number 21559 ang BRP Dato Pagbuaya. Hindi pa nasiyahan, sinadya rin naman ng banggain ng Chinese vessel ang naturang barko ng BIFAR na nagresulta sa bahagyang pagkapinsala nito. Mabuti na lamang umano at walang sino man ang sa mga tripulante ng barko ang nasugatan sa insidente. Iniyak naman ni Tariela na sa kabila ng mga naturang bullying tactics at agresibong aksyon ng mga barko ng China ay nananatiling determinado ang mga tauhan ng PCG at BIFAR. Hindi umano sila nagpa-intimidate
o umalis sa lugar dahil alam nilang mahalaga ang kanilang presensya sa Kalayaan Island Group upang maprotektahan ang karapatan at kabuhayan ng mga mangingisdang Pinoy doon. Sa kanyang panig, sinabi naman ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gavan ang nangyaring harassment inaharap ng hindi magpapatina ang mga tunay na nagmamay-ari ng West Philippine Sea. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Lilikha umano ng magnitude 7.1 na lindol ang fault line sa Metro Manila sakaling gumalaw ang 100 km long fault system. Ayon sa PBOC, ang naturang fault system ay dumadaan sa iba't ibang lungsod at probinsya na kinabibilangan ng Bulacan, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Rizal, Cavite at Laguna ay maaaring magdulot ng magnitude 7.1 na lindol. Sa tansya ng PBOX, mahigit 30,000 na individual ang maaaring mamatay at higit sa 100,000 ang maaaring masugatan. Bilang paghahanda para sa agarang paglikas ng mga residente at rescuers o rescue operation, sinati ng MMDA ang Metro Manila sa 4 na quadrant. Ang North ay kinabibilangan ng Caloocan, Valenzuela, Quezon City, San Juan, Mandaluyong, Pasig, Marikina, West Manila, Malabon, Navotas at Las Piñas. Makati, Muntinlupa, Parañaque, Pateros, Taguig at Pasay sa South. Magtatalaga rin ang MMDA ng mga operation center, staging areas na magsisilbing evacuation camp para sa mga apektadong residente na kinabibilangan ng Veterans Memorial Golf Course, UP Diliman, LRT2 Santolan Depot, Marikina Boys Town, Red Cross Marikina, Ultra Pasig, Intramuros Golf Course at Villamor Air Base Golf Course. Binanggit din ng MMDA ng mga athletic fields, sports arenas at memorial parks, gayon din ang mga simbahan at gym na itatalaga ng LGUs ay gagamitin bilang evacuation center sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya at lungsod. Ang pangunahing daluyan ng tubig ng Metro Manila, ang Ilog Pasig ay magsisilbing alternatibong ruta para sa mga rescue at relief personnel sakaling masira ang mga tulay sa kalakhang lungsod ng Lindol. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, sinusulong ni House Deputy Majority Leader at Quezon City 5th District Representative Patrick Manuel Vargas na mabigyan ng ayuda ang mahihirap na balo o namatayan ng asawa. Ayon kay Vargas, habang ipinagdiriwang sa bansa ang National Senior Citizens Week, ay inihain niya ang House Bill number 5395 na pinamagatang Widowed Persons Assistance Act bilang bahagi ng kanyang commitment o pagmalasakitan ang mga balo. Ilalayo ng panukala na mapagkakalooban ng pansamantalang pinansyal na tulong, psychological counseling, pangkabuhayang suporta at prioridad na akses sa social services para sa mahihirap na balong mga Pilipino na karamihan ay mga senior citizens na hirap umahon sa buhay matapos mamatayan ng asawa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pangasinan, Almusal, Balita. Nakatakda ng umarangkada ngayong Lunes, October 13, ang pag-iimprinta ng mga balota na gagamitin para sa idaraos na barangay at sangguniang kabataan sa November 2, 2026.
Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang pag-iimprenta ng mahigit sa 90 million na balota ay sisimulan dakong 1:00 ng hapon sa National Printing Office sa Quezon City. Sa naturang bilang, 69 million ang balotang ilalaan para sa BSKE. Habang 69 million sa barangay elections at 23 naman na milyon para sa SK. Kasama rin sa imprenta ang mga official ballots at accountable forms na gagamitin sa BSKE. Ipinaliwanag ni Garcia na nagdesisyon silang simulan ang pag-imprenta ng mga balota mahigit isang taon pa bago ang araw ng halalan upang matiyak na sapat ang kanilang paghahanda at makapaglaan sila ng pagkakataon na tugunan ang anumang maaaring kaharaping issue technical o logistical. Posible rin naman anyang umabot sa kabuuang 95 million ang kanilang kakailanganing balota para sa halalan dahil na rin sa nakatakdang pagsisimula muli ng voters registration sa October 20 na magtatagal hanggang May 18, 2026. Nakatakda sanang idaos ang BSKE sa Disyembre 1, 2025 ngunit pinagpaliban sa unang Lunes ng November 2026. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Samantala, suportado ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes ang panukala ng Department of Energy o DOE na tanggalan ng 12% value-added tax o VAT ang singil sa kuryente. Ayon kay Ordanes, malaking ginhawa ito kung may papatupad, partikular na sa mga senior citizen dahil ang pinapataw na VAT umano ang nagpapamahal sa bayarin sa kuryente imbis na magamit pa ito sa ibang gastusin. Pinuri ni Ordanes si DOE Secretary Sharon Garin at pagsusulong nito na alisin ang VAT ang konsumo sa elektrisidad bilang bahagi umano ng malasakit sa mga Pilipino. Pinahayag ni Ordanes na marami pa ring mga senior citizen ang siyang umaako ng bayarin sa kuryente sa kanilang mga tahanan. Kaya handa siyang makipagtulungan sa DOE upang maitiyak na uusad ang nasabing inisyatibo. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, iaapila ni Davao City Representative Paulo Pulong Duterte ang desisyon ng International Criminal Court o ICC na nagbabasura sa kahilingan ng kanyang ama na si dating Paulong Rodrigo Duterte pansamantalang makalaya sa kanyang detensyon. Sinabi ni Duterte na dismayado siya sa naging desisyon ng ICC at iginigit ang kawalan ng hustisya dahil bahagi umano ng political theater laban sa mga Duterte lalo na sa kanilang ama. Ayon kay Pulong, simula umano nang mawala na sa kapangyarihan ang kanyang ama ay naging tampulan na ito ng persekusyon sa politiko. Dinagdag pa nito ng ICC rin o ruling laban sa kanyang ama ay nakakadagdag lamang sa galit ng publiko. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita. Ngayong araw ng Monday, oras po natin 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sonata.
Buksan ang putat-putangin ng impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Horace Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gasset, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa
Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig ya Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang iyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Maktorion Lingkor, Timogti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang puging-pugi. Nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, petsa 13 sa buwan ng Oktubre 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga sumbong, reklamo, suggestion, opinion o reaksyon, mangyari lamang po tumawag kayo sa o mag-text sa 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Yun, at sa atin pong Facebook, live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ganun din po sa ating Facebook channel. Ayan. Aha. Uy, alam mo ba yung kapaborito yung ginagawang Edades Biernal Museum dito sa lungsod ng Dagupan? May mga pakialamirong netizen na pinupuna na hindi naman sila engineer o hindi naman sila arkitekto. Yun ang nakikita Yun yung natin. tuloy-tuloy naman ang construction, di ba? Edades Bernal Museum. Habang ang iba ay abala sa paninira, ang mga tunay na lingkod bayan ay abala sa paggawa. Ang Edades sa Bernal Museum ay isang lehitimong proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH, LGU Dagupan at NCAA. May kontrata yan, may pundo at higit sa lahat, may aktual na construction. Ayon sa opisyal ng DPWH, nagsimula ang proyekto noong 2023 na nagkaroon ng revised design matapos ang konsultasyon sa NCCA at lokal na pamahalaan upang mas may pakita ang pagkakakilanlan ng Dagupan. Ang kaunting pagkakantala ay dahil sa masusing pagrebisa ng disenyo o design, hindi kapabayaan kung hindi pagtiyak ng kalidad. Ang kaunting pagkakalantala talagang ginawa yung masusing pagrebisa ng disenyo. Ang pundong inilabas ay 50 million. Na ito ay nakalaan sa nakalaman doon sa Phase 1 ng naturang proyekto. Na ito ay natutuon sa paggawa ng matibay na pundasyon. Yun ang kapaborito Errol. Na ang naturang pondo ay mula kay Senador Pia Cayetano. Yung naturang pondo na yan. So, ginamit ito, ginamit dito yung tinatawag na Board of File Foundation, isang modernong paraan ng pagpapatatag ng naturang gusali.
Ang bawat board pile ay umuhukay ng hanggang 43 meters ang lalim, katumbas ng 14 na palapag. Ayon sa arkitekto, dahil malambot ang lupa sa lugar, kinakailangang masinsinan ang paggawa ng pundasyon upang maging matatag ang buong gusali. Ang ganitong uri ng trabaho ay hindi basta nakikita ng mata, pero ito ang tunay na haligi ng proyekto. Oho. So, malalim pala yung... Ang DPWH ay regular na nagsasagawa ng inspeksyon upang matiyak ang kalidad ng materyales at proseso. Hindi magdadala ng mga kagamitan o hindi madadala ng mga kagamitan, tao at gastusin kung wala namang ginagawa ang mga makina, bakal at trabahador sa site ay malinaw na patunay may ginagawang proyekto, hindi ghost project. Ayan. Oh. So may ginagawang proseso diyan. May mga direksyon at katotohanan ay hindi kinakailangan na isigaw, isigaw dito sa buong sabayanan na yung naturang proyekto hindi na ayon sa doon sa sinasabi lang may mga ghost project. Ito ay talagang dumaan naman doon sa tamang proseso, Kapobrito Errol. Yung mga nakikita nga materyales, mga nagtatrabaho, yung mga equipment, yan yung patunay na merong merong ginagawa. Ano ba talaga yung pinagsasasabi ng ilan dyan? Mukhang mas maalam pa. Hindi naman sila arkitekto, hindi naman sila engineer. Mukhang mas marunong pa sa mga gumagawa. Kung ganun ang niya, dapat na nakisali na doon sa bidding para sa ganun pag siya nanalo, di siya yung gagawa. O baka naman bakit may kumpanya ba yan? Ayun ang problema. Kung wala siyang kumpanya. May kumpanya tutan, Ken. Media media platform sa social online media social media platform sa mga gusto niyang sabihin, dapat sana may katuturan. Ang alam ko diyan kampanya de Campanilla. Pero dapat sana tignan muna niya yung kinahinatnan ng naturang proyekto. Antayin niya na matapos ang naturang proyekto. Kung may nasilip siya na medyo mali, edi doon siya magbigay ng kanyang komento. Na hindi niya pinapangunahan yung mga ahensya na gumagawa ng naturang proyekto dahil hindi pa yan tapos. Kasalukuyan parang ginagawa ang naturang proyekto. So yun po yung yung aming nakikita dahil nababasa namin yung mga sa social media, yung sa kanyang Facebook page. Yung kanyang mga nilalabas niya, komento. So dapat sana... Okay lang yung magkomento kung tama. Kung alam niyang may nangyayaring hindi maganda. May nangyayaring... yun, ituloy-tuloy naman yung construction ng naturang proyekto na ito ay itinatayo dito sa lungsod ng Dagupan. So, tignan niya yung program of works, kailan ba nag-start, kailan ba matatapos, at ano yung mga panuntunan kung sakasakaling nagkaroon ng delayed ng naturang proyekto. Siyempre, pag na-delay, may mga rason. Pwedeng yung hininto yung proyekto dahil bagyo, ulan, ganun yun yung mga dyan, dapat natignan. Ang nakita niya kasi yung pagtigil. Pagtigil, diba nakita naman, sinabi naman na may nirevise. So nirevise. May kaunting pag-revise lang. Kaya't yung dyan, yung naglalabas ng yung pagpuna sa kanyang Facebook page, dapat na
tingnan niya muna mabuti. Alamin niya muna mabuti kung anong rason bakit tumigil ang construction. Alas 6:44 ng umaga. Dumako tayo sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin ngayong umaga. Umaga ng Lunes. Lunes, Pizza, Manim Imis. Pizza 13 sa buwan ng Oktubre 2025. Sunod-sunod yung pagyanig o kaya yung lindol, kapaborito Errol. Itong buwan ng Septembre at saka Oktubre. Yung Septembre yun yung tinamaan yung Cebu, di ba? Cebu. Na may mga namatay madaling araw nung yung manig doon sa Cebu ng 6.9 na magnitude. Nahirap kasi yun, gabi. Gabi. Madaling araw, tulog lahat ng tao. Kaya nga na nangyari dyan sa may coastal of Bugo City, dyan sa may Cebu. Kaya't ingat-ingat lang ingat lang tayo dahil hindi natin alam yung nangyayaring kalamidad ngayon, di ba? Tulad nitong lindol. Kaya yung talang malakas na paglindol diyan sa Cebu, yung epicenter nga niya, epicenter doon sa Bugo City, diyan sa may northern Cebu. Nag-collapse yung mga gusali, nasira yung mga daan, nawalan ng kuryente, kabilang ang kalapit bayan. Diyan sa may daan Bantayan, Medellin, Remigio, San Remigio at ang Cebu City. Na ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOX, ang sanhi ng lindol ay dahil sa tinatawag na offshore fault na ang epicenter area ay doon sa sa Bugo City, kapaborito Errol. Gumalaw ito matagal na hindi gumalaw daw for more than 400 years ayon sa PIVOX. Noong October 2, 2025, ang NDRRMC ay nakapagtalaan ng 72 na casualties na namatay sa trahedya at 294 ang lubhang nasugatan. Maraming naapektuhan sa kalunos-lunos na lindol, kabilang ang mga apektadong pamilya na may kabuuang 47,221 at total of 170,959 na individual. Hindi pa nakakabangon ang Cebu. Sa trahedyang nangyari, may naramdaman na naman na lindol noong October 9. At mga alas 10:45 ng umaga, niyanig ng 4.4 na lindol ang Baguio City. Na naramdaman ang lakas ng intensity 3 sa La Union at intensity 2 sa San Fernando, La Union at sa bahaging ng Pangasinan. Itong October 10, 2025, kinabukasan around 9:43 AM, yung malakas din na lindol, magnitude 7.4 ay tumama sa may northeast ng Manay Town. Nagkaroon din ng 179 na aftershock na magnitude 5.8. Medyo malakas yung mga Malakas aftershock. yung aftershock. Sa natanggap natin na balita, yung mga gusali, kabilang dyan ng mga simbahan ng Manay Town, ay lubhang nasira dahil sa lindol. Ang mga estudyante, mga guro sa loob ng paaralan at maging sa mga tao sa shopping malls ay nanginig. Siyempre, natakot. Natakot. Ang mga naitalang, yung partial pa lang na damage, talagang marami na yung nasira ng mga road lines, mga tulay, at ganoon din yung mga buildings. At iba pang mga structures. Ang naitalang namatay sa lindol, ay may kabuuang 8 na yata
Umakyat na, tumas na. Tumas na. Ayon sa MDRRMO o in National Disaster Risk Reduction. Bakit nga ba bakit madalas itong lindol ngayon kapaborito Errol dito sa Pilipinas? Ang Pilipinas ay matatagpuan sa Pacific Ring of Fire na nakakaranas ng madalas na mga lindol at pagputok ng bulkan. Ibig sabihin mayroong mga fault line sa bansa natin na dapat na bantayan. Dahil sa mga fault line na yan. Ang aktibong fault line ay matatagpuan sa Marikina Valley. Ito ay isa sa mga pinakamapanganib na fault line sa bansa. At alam nyo ba kung bakit nasabi namin mga kapaborito na ito ay mapanganib? Dahil ayon nga sa report ng PBOX, yung fault line daw madadaanan ng Metro Manila tulad ng Marikina, Pasig, Taguig, at iba pang mga lugar dyan sa Metro Manila. Ang fault line na ito ay may kakayahang magdulot ng malalakas na lindol na may aabot sa magnitude 7.1. Meron ding tinatawag na Western Philippine Fault Line sa kapaborito Errol na ayon nga sa report ng Philippine yung PBOX. May mga tinatawag natin Western Philippine Fault Lines. Yan naman ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Ibig sabihin ang fault line na ito dumadaan sa mga lugar tulad ng Luzon Sea, Mindoro, dyan sa may Panay Gulf at Sulu Sea. Sa Eastern Philippine Fault Line naman ay matatagpuan sa silangang bahagi naman ng Pilipinas. Ang fault line na ito ay dumaraan sa Philippine Sea at may kakayahang magdulot ng malakas na lindol. Ganon din ang Central Philippine Fault Zone. Ito ay isang malaking fault zone na dumaraan sa gitnang bahagi ng Pilipinas. Mula sa hilagang bahagi ng Mindanao yan, kapaborito Errol. At sa Southern Mindanao, fault lines ay matatagpuan sa timog bahagi ng Mindanao. Ang fault line na ito ay dumaraan din sa sa may Muro Gulf. Silibis sa at Muro Gulf. Ang mga fault lines ay Ginayangan Fault na matatagpuan sa Quezon Province. At ang fault line na ito ay may kakayahang magdulot din ng malakas na lindol na matatagpuan sa Masbate. Ang Cebu Fault Line, ang fault line na ito ay matatagpuan sa Cebu at yung huling nagalaw, yan nga, yung 400 years ago. Sa Vigan Agaw Fault, ito ay matatagpuan din sa Ilocos region. Ang fault line naman na ito ay kakayahang magdulot ng malakas din na lindol. Sa Mindoro, Aglubang Fault na matatagpuan din sa Mindoro. Ito ay talaga malakas din yung ang fault line na ito ay mayroong kakayahang siyempre magdulot ng At sa Sibuyan Sea Fault na matatagpuan naman sa Sibuyan Sea, ang fault line nito ay may kakaya magdulot ng malakas na lindol din. Ganon din sa may Legazpi alignment na matatagpuan sa Bicol Region. At ang panghuli na tablas ng lineament na matatagpuan sa Romblon Province sa kapaborito Errol. Dito kaya sa probinsya natin. Wala na sana. Sana wala. Sa lalawigan ng Pangasinan, meron tayong fault line din. May fault line. Meron tayong 4 na active fault line na matatagpuan sa bayan ng Agno, Dasul, East Zambales fault line at Philippine fault line. So medyo dyan sa may bandang Zambales at saka Dasul, Agno. At batay sa Lingayen Gulf fault line system, ang nagsasabing mayroon tayong 3 offshore faults. Ito ay matatagpuan sa East Zambales Fault, Central Lingayen Gulf Fault at Lingayen Gulf Traverse Fault na nasa Lingayen Gulf. Ang mga aktibong fault line nasa Pangasinan, ito ay sa Dasol Fault, Agno Fault na matatagpuan sa lalawigan ng Pangasinan. Ang East Zambales ay isang bahagi ng Lingayen Gulf Fault System.
at isang fault na nasa ilalim ng dagat na malapit din sa Pangasinan. Ang nakakatakot dito yung fault ay isang malaking fault system na dumadaan sa Pilipinas. O ang impluensya ay mararamdaman din sa Pangasinan. Mhm. O kaya't medyo mag-ingat-ingat po tayo dahil umiikot po yung lindol sa ilang bahagi ng Pilipinas. Na batay doon sa Lingayen Gulf Fault System, ang Central Lingayen Gulf Fault na ito diyan sa may Lingayen Transverse Fault sa may offshore fault ng Lingayen, maaring magdulot din ng malakas na lindol, Kapaborito Errol. At ang aktibong fault line na ito ay nagpapakita na ang Pangasinan ay madaling kapitan ng paggalaw ng lupa na nagpapataas ng posibilidad ng mga lindol. Ang pagkakaroon ng mga fault systems na tulad ng Lingayen Gulf fault system ay nagpapakita na may potensyal para sa lindol na maaaring magdulot Ng malakas na ng pagyanig. malakas na pagyanig sa isang Hindi lang sa Lingayen na Gulf meron tayo. Meron din sa yung fault line sa ibang bayan. Tulad ng Sison, Pastorobio, San Manuel, Binalunan, Tayug, San Quintin, Natividad, at San Nicolas, dyan sa may Eastern. Mhm. Oo. Meron din daw sa diyan sa may mga taram Aguilar at Bugalyon. Oo, nabanggit mo yung Bugalyon. Di ba, katabing bayan yan is Labrador, na dyan na ipapatayo yung nuclear power plant. Tama, diyan ipapatayo. Oo. Bayan ng Labrador. Oo, nagkaroon na nga ng groundbreaking. Oo, Meron na ba? meron na. Matapos na pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12305 o yung Philippine National Nuclear Energy Safety Act. Ito yung tinatawag na Philanthrom Law. Yung pirma ng Pangulo. So meron na. So okay na rin sa mga taga Labrador. Oo, yan nga ang problema. Sumang-ayon na rin pati ang LGU. Oo. Paano ang seguridad ng mga residente? Hindi kaya mapanganib na mayroong nuclear power plant sa Pangasinan considering na malapit tayo sa fault line? Yung Labrador malapit sa fault line. Diba? Meron daw kasing kaya okay daw yan kasi lumalabas na meron daw 60% na mahigit na mga residente ng Labrador ang pumirma na sumusuporta sa nuclear power plant. Kung kagustuhan nila, wala tayong magagawa. Sana hindi tayo mahalin tulad ng nangyari doon sa Fukushima, Japan, na nangyari noong 2011, kung matatanda mo yan, Kapaborito Errol. Ang pinapaliwanag ng DOST, Nuclear Research Institute na si Director Dr. Carlo Arcilla, ang importansya daw sa Republic Act 12305 ay upang magkaroon ng independent regulatory body para sa nuclear system. Ano ba ang sanhin ng yung pagsabog sa Japan matapos ang malakas na lindol at kasunod ang tsunami? Nawalaan na sila ng kuryente, ang tatlong reaktor at nagdulot ito ng pagkatunaw ng core, pagkalat ng radiation at pagputok ng mga gusali ng reaktor. Ang lindol sa Fukushima, Japan noong March 2011 ay nag-trigger ng malaking tsunami na sumira sa power supply at cooling system ng Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant. Gusto ba ninyo na mangyari din? Sana huwag, Diyan sa Labrador at kalapit bayan dito sa lalawigan ng Japan. Lalawigan ng Pangasinan. Tulad ng nangyari doon sa Fukushima, Japan. May mga nasawi dahil sa meron din pala sa radiation. Radiation na na. galing doon sa nuclear power plant. Kaya nga Kaya nga yung yung official pumunta doon para ipakita na
Oh, di ba? Uminom pa nga siya ng tubig Oh. na nanggagaling daw dun sa may nuclear. Di ba? Oh. Ang alay baso, Oh. imaorod sa may Karayan, Oh. santo ininom. Oo. Hindi man, Para, naapekto. para ipakita sa taong Na-save bayan. daw yun. Na-save Na-save. daw. Okay. Oo. Nasa saya yan. Dapat tinanong muna ang PBOX kung saan ang mga active fault lines at ilang kilometro ang layo mula sa fault line na pwedeng ipatayo ang nuclear power plant para hindi naman peligro sa taong bayan. Hindi naman sa may mga tinatakot pero hindi ba mapanganib yan Oo. sa mga taga-Labrador kung sakaling magawa yan? Paano pag nagkaroon ng lindol? Oh, kaya nga At nangyari yung ganun sa may Fukushima, Japan. Wag mo naman po sana Oo. na mangyari din po dito sa Ang ating sinasabi mahal na ng lalawigan. ang sinasabi na nakaupong congressman sa ikalawang distrito, isip ang sip daw yung nuklear at mababa ang singil sa kuryente. Teka, Oh, kung safe, bakit to lang ni isang nuklear sa Pilipinas? oh nga. Yung Bataan Nuclear Power Plant, hindi na rin tinuloy. Oh, hindi tinuloy. Oh. Nasaan ang nuclear dito? Oh, kaya nga wala. Paano nila masasabing safe? Di ba ayaw nga? Oh. Example na natin yung Bataan Nuclear Power Plant. Mm. Oh. Di ba tenga? Tingga. Dahil ayaw. Ayaw. Merong isang congressman na pinagpipilitan yung gusto. Oo. So, wala tayong magagawa kundi magdasal, manalangin, Magdasal kahilipada. tsaka manalangin. Oo. Sige. Yun na lang ang Matibay gawin natin. natin. Oo. Pinansabay mo lang. Oo. Para, ilayo tayo sa anumang sakuna. Sana. Tulad yan, sa Labrador, gusto nila yung nuclear. Wala tayong magagawa. Yan ang kagustuhan. Oh. Si Kuanan Atong. Oh. Si Boss Atong. Oh. Mahina yung fault na sinasabi nyo. Oh. Mas matindi daw yung alam niyang fault. Sino? Han? Fault finder. Nayaritan. Atong ski. Kumusta na yung si Doktor? Okay. Bago tayo magpatuloy sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sonata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Alias, #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your time with MXR. MXR. Para't aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, marakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy natin mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city?
and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Pag ginawa mi tugas sa trabaho tan talagan na ya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Kumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa program Maabig Kapasano Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:07 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre ang inyo pong nakakasama sa umaga. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingko, Rati Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Hoy, Aha. get well soon sa aking mother. Aha. Kasumpaldan na operaan. Ayun, Dyan sa successful. Metro Manila. Successful naman Ayan. yung operasyon. Okay. Tsaka si Lolo Alex, good morning daw kay paring Dennis. Dennis. Oh, sa'yo. Sa akin. Oo, Alex. yung ano yan, yung asawa ni, yung tatay ko yan. Tatay. Ganun ba? Okay, good morning po sa inyo. Lolo kasi ang tawag namin sa kanya. Lolo, ang Lolo tawag. Alex Gonzales at saka ang aking Mother Earth. Mhm. Oo, ay magpapagan ka. Get well Ayan. soon. Meron tayong mga reaction dito, kapaborito Errol. Basahin natin sandali. From 0981-6734, nakakatakot kung ganon. Bakit pinayagan ang nuklear sa Pangasinan? Di ko nga alam bakit pinayagan eh. Pinayagan in the sense na approve na.
Approve. Pero wala pa namang ano, Oh, hindi pa napapatayo. wala pa namang construction. Aha. 0943-5729. Siguro walang pagmamahal ang official na yan. Kaya gusto niya magkaroon ng nuklear. Hindi, meron. May pagmamahal. Oh, sabi, di ba sabi niya, baba ang singil ng kuryente Oo pag may nga nuklear. naman. Oh, baba. O di may pagmamahal siya, di ba? Huwag mo sabihin na wala siyang pagmamahal. May pagmamahal siya. 09864091. Sana pinag-isipan muna bago ipatayo ang nuklear, sabi niya. 0981-3390. Totoo na mababa ang bayad kuryente. Paano ang buhay ng bawat Pangasinense? May punto ka dyan. Yeah? Yun yung mga ilan sa mga reaksyon ng ating mga kabayan. Patungkol naman dyan sa pagpapatayo ng nuclear power plant sa may Labrador, Pangasinan. Di ba alin mabili bayar ng kurente basta ang gaputan? Correct. Ha? Di ba? Gusto nyo ba na mahalin tulad tayo sa Japan noong 2011? Huwag naman po sana. Huwag sana. Dahil ayaw nga sa PBOX may mga fault line dyan Ano palang port line sa Pilipinas? Oo, maraming fault line sa Pilipinas. Kaya dapat nating maghanda. Kaya itong si Atongski naghahanda palagi yan Ha? Naghahanda ng anumang pagkain. Oho. Tongski, ano bang almusal natin dyan? Meron yung yung okra na nilaga o kaya yung talong na nilaga. Ang gusto niyang almusal yung ano Yung prito-prito na yung danggit. Oh, danggit kanto. Yung tuyo. Itong si Atongski talaga walang pinipiling kanyang pagkain. Good morning sa'yo, dyan sa may bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Uy, teka, nabanggit ko yung doktor kanina, si Dr. Adrian Tambawan. Yan yung yan yung kontrobersyal. Kontrobersyal na kapag ang pasyente ay galing sa lawak Hindi niya ina-accept. hindi niya nang inaasikaso, ang dami-dami niya pang sinasabi. Itong si itong si Dr. Tambawan, ano yung kanya position niya? Medical triata yung kanyang position diyan sa may Ordaneta City District Hospital. Na ang Ordaneta City District Hospital ay run by provincial government. Hindi ba alam ito ng nakaupong gobernador? Yung mga nangyayari dyan. Yung mga ganitong klase ng doktor, dapat inaalis. Nililipat sana. Kung sakaling nakikinig itong si Dr. Adrian Tambawan, Medical Officer 3, 0939-100-9931 at 0927-974-2784. Para magbigay ka ng paliwanag ukol sa mga reklamo sa iyo ng mga pasyente na galing po sa Lawak, Pangasinan. Kung totoo ba na hindi mo tinatanggap yung mga pasyenteng galing sa bayan na yan, ano pong dahilan? Diba? Anong dahilan? Bakit tayo mong tanggapin? Pasyente yan At Sino ang gusto mong pasyente. Sinong gusto mong gamutin? May pinipili ka ba, Dr. Tambawan? Mag-resign ka dyan at pumasok ka sa sa private. Oo. At doon ka pumili. Kaya nga kaya't Dr. Tambawan, alalahanin mo, ikaw ay nasa gobyerno at ikaw ay pinapasahuran ng taong bayan para maglingkod, pagsilbihan ang taong bayan, hindi yung pinagdadamutan mo yung
hospital ng gobyerno. Ay, walang hiya to. Mahiya ka na, Dr. Tambawan. Eh kung ayaw mo, yung sabi ni Kairol, mag-resign ka na lang. Isipin nyo na lang, Oo. ano, Yeah. isipin nyo na lang yung mga nagpapagabot na mahihirap ang buhay. Oo, Dahil siyempre. pag may pambayad ho yung mga yan at ganyang klase ng doktor ang harap sa kanila, Ay, wala. wala. Mas pipiliin na nilang gumastos. Doon sa private hospital. Oo. Di ba? Meron din mga semi-private. Oo. Kaya't kung sakali man na hindi totoo, magpaliwanag dito. Kung totoo man yan, mag-resign ka na lang. Dr. Adrian Tambawan. Balita ko itong si Dr. Adrian Tambawan, kaibigan niya daw yung RSU officer sa Bayan ng Lawak. Kaibigan niya daw At yung RSU sa Lawak, yung ewan ko kung pinsan niya o karelative niya yung tumakbong mayor sa Lawak. Kaya pala lumalabas ng bahon yung dalawa. Dinadamutan ng taga-Lawak. Magkatsukaran. Magkatsukaran sila. Kaya pala lumalabas ang bahon yung dalawa dahil nga sa politika. Dahil natalo yung tumakbong mayor dyan sa Lawak, Pangasinan. Nita. Ayan. Kaya pala walang hiya kayong dalawa talaga. Hoy. Huwag naman ganun. Huwag nyo naman pinopolitika ang serbisyo. Ipakita nyo sa taong bayan ang tunay na serbisyo. Hindi nyo pinagdadamutan ang mga tao. Kung pinagdadamutan yung tao, siyempre, mag-resign na kayo. Good morning nga pala sa ating mga masugid na taga-subaybay. Si Michael Mariado Sugano ba? Ayan, magandang umaga sa'yo. Ganon din si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Magandang umaga sa'yo. Magina Corda, magandang umaga. Sino pa yung mga nanonood dito sa atin? Si Kwan nga pala, Tina De Leon ng Kalasyaw, magandang umaga sa iyo. Ganyan si Jesus Vidal ng Dasul. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Maki Mapalakapak Suryano ng dyan sa may Mapandan, magandang umaga. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Jerry Galiedo ng Barangay Kisban. Kisban. Ano yung barangay ni Kwan ni Talibao pala, Talibao. Sino Si Councilor Elias Talibao, Talibao. Ayan. Magandang umaga. Si Chats De Leon, magandang umaga din sa iyo. Si Felisarda Balyaris Ramirez, magandang umaga. Ayan. Sila po ay nakatutok dito sa ating himpilan. Ganoon din si Joby de Guzman. Ayan. Rebecca Heminia Tamayo. Dyan sa Kalasyaw, magandang umaga sa iyo. Ayan. Good morning sa inyo. Sam Tinte ng Kalasyaw, magandang umaga. Si Merlita Abilia, magandang umaga sa iyo. Mila Caberto Buya, ayan. Si Loret Abilia Bustamante, magandang umaga. Gawin din kay Sita Bungar. Si Elvira Villanueva Cayabyaba. Si Stephanie Guzman, ayan, magandang umaga. Ribcha ng Bugalyon, magandang umaga. Si Lisa Sim, ayan, magandang umaga sa Barangay Bunuan na Bukig, Dagupan. Mar Pascua ng Dasol, magandang umaga. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Maagang
gising ito at maagang ngayong umaga, Lunes. Siyempre, Ayan, yung kaugalian niya pupunta sa simbahan. Nagmisa muna. Oo. At siyempre, Simulan ang linggo ng nagpunta ng simbahan. Oo. Siyempre, Lunes, kanyan, flag raising ceremony. Oo, nandyan din. Si Mayor Carl Christian Biga. At siyempre, pagkatapos ng flag ceremony, ay trabaho na. At nung nadaan tayo dyan sa may Mapandan, nakita natin yung proyekto ng mga kababayan niya nasa abroad. Yung sa may anong tawag mo doon? Yung umbrella, yung payong. payong-payong. Ayan, payong-payong. Yung roundabout, rotonda. Ayan. Nakita natin inuumpisahan na. Kaya't tuloy-tuloy yung mga proyekto at programa na isinusulong po under the administration of Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga kay Sir Jeff Frill at si Sir Felix Domicilio. Ayan, magandang umaga. Ganoon din si Madam Sheila Pinolyar at Councilor Freddy Pinolyar. Ayan. Si Kwan nga pala, Vice Mayor Edgar Itaktak Mamaminta. Kumusta ka na dyan? Kung saan ka man naroroon, naririto kami. Kumusta lang may agar ng Edgar? Si Edgar Agarod. Pinsan to Victor Road. Good morning sa iyo dyan sa may bayan ng Bimalay, Pangasinan. Si Tata Angeles dyan sa may Arellano. Sa may Double D. Isama mo rin dyan si Jonathan Tandok na nakikinig araw-araw sa kanyang sasakyan. Man kikinbara, man jajaging. Hindi, sumpala. Kasi kwanto siya kat mabatak kaya mandidingal si kayo. Agaw, ang gapipaltos to kanto. Good morning, Etsika. Jonathan T. Good morning din kay Councilor Chenny Rosa Flores ng Mangaldan, Pangasinan. At si Vice Mayor Johnny Cabrera. Nandoon, nakita natin nung yung last night. Ni Kadante Sira. Nandoon si Vice Mayor Johnny Cabrera. At yung SB Secretary Johnny Aquino. Nagsalita mo si Vice Mayor. Nagsalita rin si Vice Mayor. Nagsalita rin si dating dating PMP chief Gerald Lumibaw, Arturo Lumibaw. Nandoon din dahil kaibigan niya si Kadante Sira. At nandoon din si dating Provincial Legal Officer Attorney Geraldine Dindin Baniked. Ayan, nandoon din sila. Nakiramay nung last night at mga miyembro ng media, yung ating mga kasamaan sa profesyon. Nandoon din sila at siyempre nagbigay din ng tribute sa huling gabi ni Kadante Enriquez Sira. Ayan, na siya po ay Karawan na, yung tulog na karawan. kahapon inihatid na sa huling libingan. Kaya nakakalungkot nga dahil kaibigan natin at kasama din natin itong si Kadante Sira. Okay. Good morning. Pwede pa tayo mag-exercise, engineer? Sige, take it away, engineer. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning nga pala kay Tayo tuwing umaga. Mayor Patrick Agustin Karamat.
ng Kalasyaw. Si ayan, good morning kay Si Mayor. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Si Councilor Ardison Zuriano. Si Councilor Jopi Loresco. Councilor Mike Sison. Councilor Haberdani Messina. Noon din si SK Federation President Ayay Messina. Si Liga. Liga President Jose Paris Jr. Ayan. Gawin din si former Councilor Gerald Apicial. Special palagi. Ay, si ano nga pala, si Engineer Art Gaspar. Ayan, good morning. Gawin din kay MDR Ed Villacurta. Good morning sa iyo. Si LCR Madam Jubit Apiado Esteves at gawin din kay Sergeant Esteves. Kay Treasurer Sermil Puserio. Upang ang katawan natin ay sumigla. Si RM Paran Auto Care. Uy, yan sa may Kisban, Kalasyaw. Good morning. Kapitan Saldi Bahuson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Good morning. At lahat ng mga barangay tanod sa mga BHW. Para makukulin barangay officials ditan, headed by Kapitan Saldi Bahuson. Ay, si Kinmanaya, si Ninong Tirso Karagay. Ayan, good morning. Dito na taga Barangay Malabago ya, pero teacher dito na Kalasyaw Central School. Ayan. Nong! Good morning sa inyo. PBB, singer la. Ano yun, PBB? Performance based bonus. Ayan. Ng mga teacher, approve na, di ba? Approve na, approve na, So, congratulations sa inyong mga guro. Mga pangalawang ina. Pangalawang parents ng mga bata. Good morning sa inyo. Josie Kines, magandang umaga. Si Nerio Bonilla. Good morning sa iyo dyan sa may bayan ng Dasul. Gawin din si Puso Chef Rolly de la Cruz ng Kalasyaw. Magandang umaga. Mandirigma. Si Boss Karotan, si Madam Marmy. Good morning po sa inyo. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay umiskirda na sa ating programa. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingora, Timog Pangasinan, Tedes Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknaay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito!